Kailangan ba talaga natin na paniwalaan ang mga pangalan o anong mga karakter na ibinibigay ng anumang video, anumang kasulatan? Dahil sa napakarami ang mga nagbibigay, ngunit ito ay may halo talagang pandilin lang. Nahihikayat o nahihila yung isang individual, hindi dahil mismo dun sa punto na makuha, kundi dun sa mga naihalong sa isang video o kaya sa isang salita. Dahil ang bawat tunog nga o vibration ay may naidudulot itong na maganda o hindi maganda sa bawat individual. May mga tunog nga na nakakagamot talaga. Isa ito sa dapat na maunawaan ninyo upang hindi kayo malinlang. At muli, ako nga pala si Robert. Makakatulong mo na magising ng husto ang pangunawa mo, makilala ng husto ang sarili mo, o makalain ka na sa tunay na pinagmulan. Alam ko kaya't nandito ka na isa ka rin na naghahanap ng mga impormasyon at magbabahagi rin nito sa napakarami upang makatulong sa karamihan na maikalat ang tunay na katotohanan o tunay na mga impormasyon o salita galing sa tunay na pinagmulan. Kailangan ba talaga natin na paniwalaan ang mga sinusundan nilang mga pangalan o anong mga karakter na ibinibigay ng anumang video, anumang kasulatan? Ang payo ko po sa inyo ay wag na wag nyong susundin, wag na wag mong gagamitin ang anumang pangalan sa anumang mga kasulatan o video na pinapanood mo kung naghahanap ka ng katotohanan. Dahil sa ang mga salita ay walang hanggan. Yan po ang totoo. Hindi mo pwedeng gamitin ang sinasabi ng isang tao, isang individual. Kahit ako, kung gumamit ako ng pangalan, wag mong gagamitin ito na ikakalat sa karamihan, babahagi sa karamihan upang ibigay ang impormasyon, dahil ang mangyayari doon, yun ay panlilin lang na. Kaya nga hindi ako gumagamit ng anumang pangalan, di ba? Ang totoo, ang dapat na magbibigay ng pangalan ay ikaw lang mismo. Kung gagamit ka ng pangalan para sa iyo, ibig sabihin yun ay tama, para sa iyo yun. Ngunit kung gagamitin mo yun na ibabahagi na sa iba, yun ay panlilin lang na, dahil sa kung ano yung ibinigay mong pangalan, yun na ang paniniwalaan nila. Napakaraming mga kasulatan, napakaraming mga nagbibigay ng mga video na kung ano-ano na nakuha na daw nila yung mga nakatagong kasulatan. Ngunit sa aking pag-aanalisa, nandun pa rin yung panlilin lang sa kanila. Dahil ginagamitan nila ito ng pangalan. Ngayon, yung pangalan na iginamit nila, yun na ang susundin ng karamihan. Hindi po tama yun, dahil hindi mo makukuha ang tamang informasyon sa anumang mga napapanood mo o nababasa mo kapag sumunod ka na sa pangalan na ibinigay nila, sa karakter na ibinigay nila. Kasi kasama na sa script yun. Hindi magkakaroon ng pagkakakilanlan ng isang tao kung hindi binyagan o hindi nabigyan ng pangalan. Kahit ikaw mismo, di ba? O ako mismo bilang pangalan ko. Kaya once na sinunod ko yung pangalan mo, kaya yung pangalan ko, ako na yung makikilala o ikaw na makikilala, o kung sino man yung naggawa ng video, ay yun na ang kikilalanin, yung pangalan na ibinigay niya. At yun na ang masusunod. So, ang mangyayari, yung pangalan na ibinigay niya, yun na ang mag-i-create sa karamihan ng pandilin lang. Ganyan po ang sistema. Kapag natunay nang nabuksan ang pangunawa mo, alam kong naunawaan mo kung matalas talaga ang pangunawa mo. Dahil hindi po dapat tayo gumagamit ng pangalan. Napakarami talagang gumagawa ng video tungkol sa pagkagising ng pangunawa, pagkakilala sa sarili. Ito ang isa sa pinakamahalaga na paliwanag ko, pangunawa nyo na bakit wag na wag kang gagamit ng pangalan na ibinibigay ng anumang nakasulat o anumang sinasabi sa video upang sundin mo at ibabahagi mo sa karamihan. Kasi dahil ang totoo, ang salita ay walang hanggan. Ito ang isang kapaliwanagan na alam kong may unawaan mo at may intindihan mo. Kapag matalas ang pangunawa mo o nag-umpisa ng magising ang pangunawa mo, ay maunawaan mo ng gustong sasabihin ko. Ngunit kapag napakarami pa rin ang lason o parasite sa pangunawa mo, dala-dala ng mga servants ng invisible na hulungan o ng masamang sistema dito sa mundo, sa ilusyon ng mundo, ay hindi mo ito maunawaan. Dapat ay gagawan lang natin ito ng pangalan para sa sarili mo o kaya para sa sarili ko
kung ikakalat natin ito, nakadepende na ito sa individual kung anong gagamitin niyang pangalan. Kung ano ang sasabihin niyang title o pangalan para sa isang pagkakakilanlan para sa kanya. Kasi ibig sabihin nun, siya mismo ang gumawa ng sarili niyang pangalan, ng sarili niyang pagkaunawa upang maka-align o mapunta doon sa katotohanan o tunay. Dahil ang salita ay walang hanggan. Unlimited yan. So bigyan ko kayo ng ilang example. Napakalinaw na example kung bakit hindi natin kailangan sundin ang pangalan. Sa ating bansa na lang, di ba? Napakarami. Luzon, Visayas, Mindanao. Sa Luzon, napakarami ng salita. Pagdating sa Bisaya, iba-iba rin ang Bisaya, di ba? Bawat area, magkakaiba na yung salita. Ganon din sa Mindanao. Doon pa lang sa sitwasyon na yun, sa ating bansa pa lang yan, doon pa lang sa sitwasyon na yun, malalaman mo na hindi mo pwedeng paniwalaan ang isang salita o pangalan na ito ang totoo, na dapat ito ang sundin. Kasi may mga salita sa isang lugar na masama sa isang lugar. Ilang salita naman sa isang lugar na iba ang pangalan, na maganda ang pangalan, ngunit pagdating naman sa ibang lugar ay nakakatawa. Paano na lang kung sa ibang bansa pa? Kasi ang totoo, ang salita ay unlimited yan. Ang salita ay walang hanggan. Kaya't hindi ka pwedeng magbigay pangalan o pagkakakilanlan ng kung sino man na dapat na sundin, paniwalaan, kung pagdating sa tunay na pinagmulan o ang pinaka makapangyarihan o ang dawan. Ganun lang dapat ang tama. Hindi yung binigyan na kung ano-ano bang kahit sa mga anghel na, kung ano-ano mga pinangalan. Nandun na yung by label, yung anghel. Kasi karakter na yun, script na yun, para pelikula na yun. Na ang kinalabasan ay doon ka naniniwala sa sinabi nila. Kaya't napakahalaga na wag mong susundin ang mga pangalan sa mga nagbabahagi sa kung anumang video o anumang kasulatan. Dahil ang totoo, ito ang tandaan natin, na ang salita ay walang hanggan. May mga salita nga sa ibang bansa na hindi maganda sa atin, pag narinig natin, natatawa tayo. May mga salita sa kanila na maganda para sa kanila, sa atin na hindi maganda. Ganon din naman yan sa atin kasi ang salita ay unlimited yan. Kaya't ito ang tandaan mo. Wag mong susundin ang anumang mga pangalan na ibinabahagi sa kung anumang mga nagbibigay ng aral, turo o pagkagising daw ng sarili ng espiritu. Upang unawa, dahil kapag sinunod mo ang mga pangalan na yan, ang karakter na yan, siguradong malilinlang ka nila. Hindi mo makikita ang katotohanan. Hindi mo malalaman ang katotohanan. Magpipiling enlightened ka lang. Magpipiling spiritual awaken ka lang. Feeling mo lang yun. Ngunit ang hindi mo alam na nalinlang ka rin nila dahil sumunod ka doon sa pangalan na ibinigay nila. Ang mga nakasulat dyan sa libro, gawa lang din yan ng tao. History yan eh. Sa anumang mga sitwasyon o mga pagkakataon, sino ba ang nagsulat sa anumang kasulatan? Siyempre, yung mga nabubuhay. At yung mga namatay, ay gagawan ba nila yun ng pabor sa mga namatay? Hindi yan gagawin. Yan ang totoo. Ngayon, paniniwalaan mo ba yung mga nakasulat na pangalan? Kunin mo lang yung kwento, kunin mo lang yung punto. O ano yung pinaka-point ng istorya, ano ang pinaka-point ng sinasabi niya upang makuha mo ang katotohanan. Kailangan mo lang kunin yung halaga ng kwento, hindi yung mga karakter doon. Dahil kapag sinundan mo na yung karakter doon, ibig sabihin nalinlang ka rin nila. Yan ang totoo. So tandaan natin na napakarami ng kasulatan, na napakarami ng nakahalong panlilinlang. Kasi kapag tunay ng bukas ang pangunawa mo, o umpisa ng magising ang pangunawa mo, hindi mo pa ba natatapos na mabasa ang isang libro o anumang kasulatan? Alam mo na ang buong katapusan niyan, o alam mo na ang mga nakalakay dyan kung may halo ba itong panlilinlang. Kung tunay na matalas ang pangunawa mo, nauunawaan mo ako. Di ba? Ano man ang mga napapanood mo, wag mong kukunin, wag mong susundin ang mga pangalan na ibinigay nila doon. Dahil karakter lang yun doon sa kwento. Ang kunin mo lang doon yung pinakapunto. Ang halaga ng kwento at kung ano ba yung kwento. Kasi doon mo yan masusukat na pumapabor palagi sa authority. Kapag pumabor palagi sa authority kung sino yung nagsulat,
Ibig sabihin yan, may panlilin lang yan. Ang impormasyon, tandaan natin na kahit saan ito, anumang kasulatan yan, nandyan talaga ang salita ng tunay na pinagmulan. Ngunit yung iba ay hinaluan na nila ito ng panlilin lang upang mag-control sa karamihan. Dahil ang totoo, ang lahat ng kasulatan ay gawa lang yan ng tao. At kung susundin mo ang sinasabi ko, napakabilis mong makuha, maunawaan ng husto ang gusto mong makuha. Dahil napakaraming mga tao, napakaraming individual, napakarami ng binasang libro, napakarami ng napanood na kwento, ngunit hindi pa rin nila maunawaan dahil sa yun ang tunay na dahilan. So ngayon nauunawaan mo na hindi mo dapat sinusunod ang anuman ng mga karakter na ginagamit sa isang kwento o anumang kasulatan. Ngunit kung ito ay title, ay pwede mo itong sundin. Ngunit ang lagi mong tandaan lang, so napakahalaga nito. Sundin mo para sa sarili mo. Para lang yun sa sarili mo. Yan ang tatandaan natin. Kapag magbabahagi na tayo sa ibang tao, wag mong gagamitin yun kapag may literal ng pangalan. Dahil ikakalat mo lang yung panlilin lang. Hindi mo makukuha yung katotohanan. So, tandaan po natin ito kasi napakahalaga nito. Na dapat gagawa ka man ng pangalan para lang sa sarili mo, para lang sa iyo. Kaya napakalaking kabaliktaran, di ba? May mga kasulatan na nagsasabi na wag kang gagawa ng anumang mga bagay o anumang mga tinatawag mo para sa sarili mo dahil masama daw yun. Yun po ay panlilin lang upang masaraduhan ng husto, upang hindi mo bubuksan ng husto ang pangunawa mo, ang diwa mo, ang spirit mo. Dahil susunod ka sa kung ano ang nakasulat. Susunod ka sa kung anong sinasabi nila. Dahil kasalanan daw, bawal daw yun. Ang totoo po, ang tao ay walang kasalanan. Nakadepende na lang ito sa ginagawa mo. Ang makakapagpatunay yan mismo ikaw mismo, hindi ang ibang tao o ibang individual. Kaya itong hakbang na ito ang pinakamahalaga kung paano ba makakaiwas tayo na malinlang sa anumang mga kasulatan, sa kung anumang mga video man yan, hindi ka na malilinlang kapag ginawa mo na itong napakahalagang hakbang na ito na wag kang susunod sa anumang mga karakter o anumang pangalan na nakalagay sa kung anumang kwento, anumang video, kundi gagawa ka lang ng pangalan ikaw mismo sa sarili mo. Kasi bahala na rin sila kung ano ang ilalagay nila para sa sarili nila. Kaya nga tayo may kanya-kanyang diwa upang unawa. Kaya nga tayo may kanya-kanyang physical na katawan. Dahil sa kung ano ang para sa iyo, ay para sa iyo lang yan. Ang sa iba ay nakadepende na yun sa kanya. Ang importante, ang pinakadireksyon palagi ay papunta tayo sa the one, most high, the one, true source, o ang tunay na pinagmulan ng lahat. Iyon ang pinakapunto doon na makabalik tayo, maka-align tayo, hindi sa kung ano-anong mga pangalan. Ganun lang po yun kasimple. See you po sa next video ko.